Ito, apenat problema. Ikit problema nga ro digitoy. Digitoy magitam digitoy. Na luglugan. Wen garod, nagaduwet na paingwarang mo. Ay kit kastat baklang Ako, ano tabali mo pa detoy. Detoy ti service ko nga pa nagtatrabaho. Ay, Magitam detoy. deti nga rod. Detoy mo ti service ko nga pa Robinson mo ko. Ay, katapi nga rin, na kay ayaban. Ay kit tun maminsan na kita ibang kanto. Ay, wen Like magitam mo digitoy luwang ko ya. Wen Lai pa kasi ko tayo pagitak digitoy ko. Luwan ko. Magitam detoy. Pajero toy. Wen. Dati lang ti pagbunag buno ka. Apo, nagbak ng mon. Ay kit gagangay agit bunubon kita takawon na rod. Di kakabil ko taunag na. Niya, dadapag sangkot. Ay di kita papaupa ako. Papaupa ak di kita. Alay ay. bukas mo Di kita papaupa ak. Ay, Oh. Di kita ay makitam nito eh. wen. Papaupa ak pa ito. Manuot pagpapaupam. Ay kit nalaka lang ano si ka. Mano. Hindi. Magitam pa ito eh. Dito eh. Apo, nagwapon. Fortuner ya. Dito met. Service ko na pantal-talon. Ay, kitanta mga rito. Ay kita. Abad taon nagtesusi na ang mga makita. Doon mo doon na mapakita ko ka. Ay, wen. Oh, dito eh. Kita rin naman tunog na. Dito ba ti service ko nga pan kanwa. Mapan palengke. Kalengke lang. Apo. Sabali no ti service ko. Dati Oh, nga rod, dito, eh. dati nga rod dito. Ay, dito service mi nga pa nagpipiknik mo ta. Apo, beta Makita? Wen. Adoya. Wen Oh, kasta ti ko Ni ko kang beta, nakapanita. Ay, well, dito awang kami numanay nga ko nga pagparking ako. Basit te garahe. Ay, Magitam dito, eh? Dakilin. Magitam dito eh. Wen, ano Dito mas ipaspasada mino ko ito. Nataray ito Ay, wen Lumbanat kasi nabat na ito. Ay, Oo, lumbaan na kasi nabat na. O di kita magitam, di kita. Kurong-kurong ko amin, di kita. motor mo pa amin ni kita? Oo, kurong-kurong ko, di kita. Nagkaadunan. Ito yung gastot, baklang nga ron. Ay, wen Di kita na magitam, di kita. Wen, Di kita, nagwawapo. di kita. Kabulbulod namin, di kita. Iso nga, dito yung dito pa kabila ko. Paaramid kan to gamit ti dakkel nga Oo. garaya mo. O, Master. Dati ni Pastor, inupaan na, tilugan ko pa eh. Ay, napaan na. O, Mayat na. doon nga ron. Kastat baklang. Tingarod. Kitak mamut garti balay mo Di ba rin may? Awa, basit lang ka. Basit mo garahe mi nga ron. Apo dakkel daytan. Di pa ada pa jay fourth floor. Oh. Fourth floor di balay mo jay di ba? O, nagsina. Insina ka ta narigatin no, ka? Kuwasa lang No, kay anak mo dito. maabot ti baha. Wen O, neto mo ti, ka? Teka kagwakwan. Pakaiso na nga pagluglugan namin no, kam palengke. Anar mo tiluwan yun nung mamapang kay update kan bakit mo dito. Ay, kit deti, kwa mo ta, bios mo ta. Ito, bios. Apo mayat Makita mo yung adventure ito eh. Adventure? Nuwing ka mag-adventure, titiluan mi. Apo wen mayat. Why? Tao mo tayo. Dapay, kwanto yung kurong-kurong ko eh. Niya dapay gayam ito'y apo awan pagparking mo. Oy. Dati mo ito kwati kwa. Yung naklayan ta karuba, ag kurong-kurong akdo ta. Masal ka magna ka Oo, siya. masadot ak magna. Gagangay ti adulugan na Una, Di mo di mo sa rin pag-serving mo. amin. Oy. Basta ka talaga. Na nakmabelang orta ko. Balay ta. Nakmabela mangan. Ay, alawan. Oy, iba. No, adaw may agupa, ibagam lang no kwa. Wen. Wala ka rod.